truck nila guys eh. Sa isang company na nalaman ko, binabalik na daw nila yung mga truck nila. Wala eh. Wala kung hindi mo ibalik, kung hindi ka naman kikita na. Mag-company driver ka na lang sa kanila. At least kahit pa paano, malinis sa yung kita mo. Wala ka pang sakit sa ulo na maintenance. Alright guys, ayan. Tayo sa ano ngayon, Edmonton, Alberta. Papakrudo tayo. Pakrudo. Yes! Di pa rin nawala oh. Ang sakit sa bulsa o sakit sa wallet. Oh. Sana okay siya. Anyway, tara. Pakrudo muna tayo. Oh, diesel kada litro 123.9. Kagandahan guys dahil bumaba ang crudo rito sa Canada. Wow! Ngayon, kaya papasalamat tayo kasi inalis yung carbon tax. Ang laki ng ano ha. Ito dati mga nasa ano to. Nasa 153 to 160. Ang presyo ng crudo. Ngayon bumaba siya. Yes! Interodometer, okay. Ang bumaba siya, yan ang kagandahan. Lahat ng mga owner operator, ito yung inaasam at saka pinagdarasal natin eh, yung bumaba ang crudo. Ang laki ng ibinaba. Kaya thank you Lord. Bumaba ang crudo. Tama lang kasi dahil alam nyo ang hina talaga ng tracking ngayon guys. Grabe katumal. Isang drop tenga. Mahina eh. Apektado tayo sa tarif. Ewan ko kailan lalakas ito. Wala lang akong truck guys na binabayaran. Bumalik na ako sa city driving kasi ganun din lang naman ang sumatotal eh. Mag long haul ka, lagi ka naman tenga kasi nga ang hina ng biyahe. So kapag city driving ka, wala ka mang biyahe, at least nasa pamilya ka, hindi nasa karsada. Mas magastos kasi kapag ka nasa karsada ka eh. Siyempre mag-idle ka ng truck, crudo na naman yan, owner operator ka, sa'yo yan may babawas. Tapos ilang araw kang tenga sa karsada, di ang mangyayari niyan, magpapabili ka ng kung ano-ano. Kahit may baon ka, papapabili ka. Not unlike sa bahay, nasa bahay ka lang talaga, kung anong meron ka dun sa bahay, pagkain, yun na yun. Tsaka isa pa, siyempre kasama mo pamilya mo. Yun ang number one dun eh. Kung hindi lang talaga ako owner operator, bumalik na ako sa ano guys, sa city driving kasi mas gusto ko yung kasama ang pamilya ko eh. Balik ako sa Cisco, may apply ako sa sa local delivery. Sa ngayon mas malaki pa kinikita ng mga local delivery ngayon kaysa sa mga owner operator na eh.
Sa totoo lang. Ewan ko hanggang kailan natin mapagtsatsaga ng pag-owner operator. Baka mamaya next month, susunod na next month, baka isa na rin ako magsoli ng truck ko dahil sa tumal ng biyahe. Kasi ang dami na nagsosoli ng truck nila guys eh. Sa isang company na nalaman ko, binabalik na daw nila yung mga truck nila. Wala eh. Wala kung hindi mo ibalik, kung hindi ka naman kikita na. Mag-company driver ka na lang sa kanila. At least kahit paano, malinis sa yung kita mo. Wala ka pang sakit sa ulo na maintenance sa truck. Kasi kung laging losses, laging negative ang sasahurin mo, walang mangyayari sa buhay mo yan. You're just gonna end up mababaw ka lang sa utang. Siyempre, uutang ka ng uutang eh. Ay, naku. Pero ito paano, salamat naman at bumaba ang presyo ng crudo. Kasi tinanggal nila yung carbon tax. Yes! Ay. 419 liter. $605.28 liters. Itong presyo 749.95 Canadian dollar. Yan. Tapos ito naman DEF natin. Ang diesel exhaust fluid is 129.9 naman ngayon. Mababa. Dati yan mga sa 1.5 eh. Kamahalan. Wala nang bumababa. Okay, nakalagay tayo ng 48. Okay, nakalagay tayo ng 48.4, 62 liter, $62.95. Yun. Alright guys, yan. Ayun na. Meron na naman tayong pakrudo na almost $1,000 kanina. Let's go. Ito na tayo sa pipick up natin guys. Para makapick up na tayo. Hopefully mabilis sila ron. Tapos makauwi na tayo Winnipeg. Ayan guys, big shout out muna guys kay Brother Rostan de Maliwat. Check nyo yung kanyang Facebook, mag-message kayo doon kung gusto nyo ng tulong para makakuha ng class 1. May share nyo yung mga idea kung paano kumuha ng class 1 na wala kang gagastusin. Kasi may mga government program dito sa Canada per province na makakatulong sa atin na makakuha ng class 1 na walang gagastusin. Katulad ng ginawa ko dati, nakakuha ko ng class 1 ko na wala akong ginastos, wala akong binitawang pera. Na-share ko sa kanya, nakakuha siya, at ngayon gusto niyang i-share din sa ibang tao. Simple lang din naman yan. Kung nasa Alberta ka, hanapin mo yung program nila ng About Truck Driver Tracking. Ganon din sa British Columbia, Nova Scotia, Manitoba, yon. I-search nyo na lang guys, ganun lang kasimple. Tapos sila magbibigay kung ano yung mga requirements yan.
Kasi di ko alam kung anong requirements na ngayon. It's been 10 years bago ko nakuha yung class 1 ko na wala akong binayaran. Okay, so guys, kain tayo. Ito, yung pinabaon pa sa akin ni Brother Rostan na kilawing kambing guys, kambing. Lalati, kudil, kalding ako nada. Nakayon, tamahan tayo. Okay, kain muna tayo guys. Yan. Isang subo para sa tagumpay. At guys, dito muna tayo. Nandyan na yung pipikapan ko eh. Mag-check-in muna ako doon. Maaga tayo mag-check-in kasi anong oras pa lang naman, oras na ba? Okay, so 12:22. Eh ang pick up ko guys, ano eh, ang pick up ko alas 3, maaga tayo. Kaya punta ako maglalakad doon, ayaw kong dalhin ng truck kasi baka mamaya palabasin naman ako. So may na yung maglakad tayo papunta. Wala pa, hindi pa rin nawala guys yung check engine nya oh. Ayan yung check engine nya, wala. Nagparamdam na naman ang truck natin. Bumalik ang sakit sa wallet na sign ng truck. Tara. Wow. Yun. Dito ko muna, Cortapia. Balikan na lang kita mamaya. Lakad na lang tayo. Punta ron sa pipick up na. Malapit naman dito yan. High visibility, best and safety footwear must be worn on this site. Dito sa loob na to. Alright guys, ayan. Tayo magpipick. Check-in ako sa loob. Mali, hindi daw dito. Doon daw sa doon kabilang yung nila. Kabilang warehouse nila. Pero dito naka-address. Meron na kasi akong experience dito guys na pumunta ako rito. Okay, tapos shipping cancel and yung load. receiving. Trackers, Ay, nagsayang ako ng krudo. before Hindi naman nila loading ako binayaran. or unloading. Yan ang kanilang reminder dito Kasi nga, guys revenue tayo, walang pipikapan bayad sa natin. akin Let's yung go. garang. Humihingi nga ako pero wala daw. Walang compensation, kaya ang sakit, ang saklap. But anyway, pupunta tayo doon sa sinabi nilang address sa akin. Sana nandun yung load. Kung wala doon, wala. Wow! Okay guys, nandito na tayo. Punta muna ako sa loob at mag-check-in tayo. Sana dito na ngayon. Let's go. Ayun guys. Ay nako. Puntayin na lang natin. Ulan. Green light tayo ngayon. Mamaya red light na yan. Buti na lang kamo at dito yun. Kasi kung hindi, wala na naman. Pag-aabang na naman ako ng sasabihin nila kung hindi rito yung ano na yan. Hindi rito yung pipikapan ko. Meron na kasi akong experience guys na mga last month ago, siguro mga 4 weeks ago, pinapunta rin nila ako dito. Eksaktong dito rin yung yung pipikapan ko. Nandito, napunta na ako dito. Tapos nung nag-check-in ako doon sa pinuntan natin, sabi nila load is cancel.
yung load information nandoon. Kaso nga lang, ang pag-aantay napakatagal. So, sabi ng dispatch, cancel na lang. So, mula Calgary, pumunta ako dito. Nasa 2.5 hours drive o mga 3 hours drive. Tapos pabalik ako ng Calgary ulit kasi binigyan nila ako reload doon. Another 3 hours drive. So 6 hours drive. Mula yung pagpunta ko rito, kinancel yung load. Tapos pabalik ng Calgary. Walang bayad sa akin yun eh. Tinanong ko kung mayroong compensation. Nagtanong sila dito. Sabi nila sabi nung wala daw makukuha. Hindi na ako namilit ba kasi sabi nga ng company namin wala daw bayad. Yan. Minsan nangyayari yung ganun eh. Kapag ka ganun yung nangyari, pag owner operator ka, losses mo na yon. Talo ka na sa krudo talaga nun. Walang bayad sa yun. Pero kung company driver ka, per miles ka, cancel man o hindi cancel yung load, mayroong bayad sa'yo ang company. Kasi nga, company driver ka nila. Pag owner operator, lalo sa amin revenue, wala. Yun ang masaklap. Tapos, baba pa ka mo ang karga na to, ang bayad, mababa. Parang hindi pang owner operator ang payment kahit per miles. Ang layo eh. Hindi ko na sasabihin guys yung bayad nila, pero talagang mababa. Luging lugi. Ang krudo ko lang makabalik ng Winnipeg, pero yung para sa akin yung pagdadrive ko parang wala nang bayad. Sinasabi ko sa inyo, kung hindi nga lang ako owner operator guys, sa totoo lang, baka bumalik na ako sa local driving, sa ganitong klase ng sistema ng ng tracking. Wala na, mahirap na. Kung ramdam ng isang company yung pahirapan ng pangarga, I'm sure lahat ng company yan ramdam din yan. Imposibleng maganda yung company nila tapos kami dito naghihirap. Lahat yan sigurado yan. Ako nagbablog ako guys, sinasabi ko sa inyo, sinishare ko sa inyo yung kung ano yung totoo, pinapakita ko sa inyo para malaman ng tao na sa tracking hindi lahat, hindi araw-araw Pasko. Kapag ka maganda naman ng kita, o siyempre magsaya tayo kasi masaya. Ay maganda yung income di ba? Maganda yung pumasok sa'yo. Pero kapag ka mahina ang kita mo, it's very normal na maging malungkot ka kasi siyempre alam mo naman may bilis ka. Same thing lang din naman yan sa mga company driver. Kasi kung hindi sila magtrabaho, hindi sila bumiyahe, wala rin naman silang kikitain. Wala naman yung company driver ka, nasa bahay ka, hindi ka bumiyahe, you think meron kang kikitain? Wala rin naman yun. Anyway guys, antayin ko lang. Higa-higa lang muna ako rito. Alright guys, ayan. Nakuha ko ng papel. Sarado na rin natin. Tara na, punta na tayo ng home yard, Winnipeg. Bahala na kung sino mag-deliver nito. Kung gusto nilang i-deliver, deliver na nila. At palabasin nila ako agad-agad, okay lang niya naman sa akin. Kung wala pang load, ako na mag-deliver. Lugi itong pangarga natin ngayon. Pero wala tayong magagawa. Anyway guys, patuloy ko na yung video vlog natin dito, no? Hanggang sa muli natin pagkikita. Once again, thank you for watching. Sana kita-kita tayo sa susunod na video vlog. Peace up! Bye! Lakai Tracker.